Hello mga katropa, kamusta na kayo? Sana okay lang kayo dyan. May quarantine pa rin, kaya stay at home kung hindi naman kailangan lumabas. Diyan lang kayo, huwag kayong mga pasaway. Vlog natin ngayon, sabi ko yung sa unang vlog ko ng tutorial ng KineMaster. Tuturo ko yung paano yung handwriting. So ito na yun mga katropa. Intro muna tayo bago tayo mag-proceed. Shhh. So, andito na tayo sa cellphone ko mga katropa. Mag-start na tayo nung tutorial natin. So, 'di ba sa previous vlogs ko, sabi ko is kailangan niyo ng dalawang app is yung Xrecorder and KineMaster. So, siguro na-download yun na yun. So, ngayon, open na natin yung app na KineMaster. Andito na tayo sa app natin mga katropa. So, mag-start na tayo. So, mag-start tayo sa pag-edit ng text. Yung simple text lang. Tapos, maglagay tayo ng mga animation, sounds. So, para maglagay tayo, yung binanggit ko sa previous vlog ko, pinutin yung layer, tapos text, tapos ayan na. Yung video na gagamitin natin, sa pakinggan pala muna natin, ha? Wait lang. Para alam nyo kung ano yung ilalagay nyo. Kunyari, gusto nyo, kasi ito tutorial ng how to make a popsicle stick, how to make a bed using popsicle stick. Itong video na to. Parang gusto ko ilagay yung mga, habang sinasabi ko is, dapat nagpa-pop yung mga, or nalabas yung mga materials. So, yan. Sakto natin. So, ayan yung sabi niya, di ba? Popsicle stick. So, dun sa tinigil ko, yan, dito sa timeline na to, ito. Ay, sorry, gumalaw. So, dyan, pindutin natin layer, tapos text. So, type natin yung popsicle sticks. So, palakayin natin. So, kung gusto nyo palitan yung font style, pwede. Itong pindutin nyo yung letter A. Tapos, pili kayo ng mga marami yan. So, kung gusto nyo, i-download nyo lahat ng mga available fonts sa KineMaster Store, pwede naman. So, ito na lang yung piliin natin. So, ayan siya. Pero gusto ko mas makita siya kasi white, di masyadong kita. Gawin natin blue. So, yan. Nakita nyo na, diba? Tapos, so, simple lang yan. Pagka in-okay nyo na yan, parang walang dating yan. Tingnan na. Diba, gumana na siya bigla. So, lagyan natin ng effect. So, yung animation. So, pinutin nyo siya. Lalabas yung portion na yan. Tapos, makikita nyo yung font, yung cut, saka yung color. Yung animation, yan. So, napindot ko na siya. Yung overall animation, sa entire na magpe-play yung text, yun yung mangyayari. Kunyari, overall animation na tayo. Blink. So, yan. So, hanggang mag-play siya, nagbe-blink-blink siya. So, inunan ko lang yan. So, yung in-animation, bahala kayo kung ano gusto nyo yan. Iba-iba yan. So, ang pipindutin lang natin is pop. Tapos, ito yung number kung gaano kabilis or gaano kabagal lalabas yung effect. So, 1 lang yung pinipili ko. Tapos, out animation, fade lang yung pinipili ko. Pero, bahala kayo kung anong gusto nyo. So, 0.5 lang yung out animation yung mas mabilis siya mag-out. So, yan. Tapos, kung makita nyo na, ayan na siya. May effect na siya. Tapos, dahil masyadong mahaba yung, kasi kung simula sa beginning nito hanggang dito hanggang dyan, yan yung haba nung duration nung text nyo. So,
puputulin na natin siya kasi sobrang haba niya. So, ito yung scissors. Pinutin nyo yun. Dahil di na natin siya papalabasin sa susunod na video na second. So, pa-right yung cut natin. Pero kung gusto nyo naman sa beginning siya mawala, so, pa-left yung ano nyo. Pero gusto nyo hatiin sa gitna, split nyo siya. Yung split playhead yung pindutin nyo. So, tayo is right. So, nakita nyo, di ba? Lumiit na siya. So, play natin ulit. Sticks, candle. Kapag banggit niya ng candle, wala na yung popsicle stick na text, di ba? So, wala pa rin dating siya kahit may animation na siya kasi parang wala lang. Hindi man napansin. So, lagyan natin ng sound effect. So, sound effect. Maraming sound effect na yung na-download ko dito. So, pili kayo kung anong gusto nyong sound effect niyan. So, ako kasi madalas kong ginagamit is yung bell. Ayan. So, Sticks, sana napansin nyo ano yung nagpapa. Ayan. So, kung kunyari, gusto nyo, nahinaan pa kayo doon sa sounds. So, pwede pa yan. Nakita nyo tong parang speaker na icon. Saka ito yung volume envelope. Yan yung pang extra volume. Ito, naka 100% na siya, di ba? Ay, sorry. So, pwede nyo siyang gawin 200. So, pag nahinaan pa rin kayo, ito yung volume envelope, gawin nyo din siyang 200. Nakita nyo yun? Diba? May parang red na, ito. Yan. May parang tumataas na parang guhit. So, yan yung pinaka-volume nyo. So, try natin. sticks, Sobrang lakas na. candle. So, yan yung sound effects na pwede nyong gamitin sa sa video nyo, sa using text. So, pwede siyang palakasan, pwede siyang hinaan. So, may mga animation din siya. Sticks, So, yan yung basic na paglalagay ng text. Audio sa text, saka yung animation. So, yung susunod kong tuturo is, ni-split head ko siya. Sorry, buburahin ko lang siya dapat. Is yung handwriting, yung autograph na parang nagsusulat dun sa video. Yung katulad dun sa intro ko na nagsusulat na VTV22. So, yun yung tuturo ko sa inyo. So, pinutin yung media, background ang gagamitin nyo na parang picture. Ang tawag dito. Make sure na yung background nyo is, kung ano yung background nyo, yun din yung magiging font color nyo. Kasi kung hindi magkapareho yung background and font color, hindi magiging maganda yung effect ng autograph or handwriting. So, black na lang yung piliin natin. Para basic lang. Tapos, dahil yan, meron na kayo niyan, pindutin nyo yung layer text. Tapos, bahala kayo kung anong gusto nyo isulat dyan. So, ito na lang ang isulat natin. So, yan. Tapos, baguhin natin yung font style. Gamitin natin to. So, yan. Pinalaki ko siya para mas makita nyo yung effect mamaya. Tapos, wag muna kayo maglagay ng animation. Mamaya na natin ilagay. Tapos, pinutin nyo ulit yung layer, handwriting. Click nyo yung handwriting. So, sa handwriting, makikita nyo itong portion na to. Yan. Yan yung parang magiging pen nyo. So, pili nyo, ito yung pen. Itong iba't ibang klase ng pen. Ay, sorry. Yan, ito yung mga iba't ibang klase ng pen. So, itong pen na to ang dapat piliin nyo. Tapos, ito yung font color na sinasabi ko na dapat katulad ng background nyo. So, ayan yung mga font color. So, pwede kayo mamili muna ng font color, tapos hanapin nyo yung katulad na background na ganun. So, tayo black lang. So, yan. Tapos, pindutin nyo to para mag-effect yung parang ink niya or fill niya. Tapos, ito yung parang point ng pen nyo. So, ito lang piliin nyo. Para hindi masyadong malaki. So, yan. Pwede na kayo mag-start. So, ako ang ginagawa ko kasi nag-start ako sa dulo, papunta sa unahan. Kasi ang ginagawa ko animation is yung parang out animation yung ginagawa ko. Pero pwede nyo ding simulan sa umpisa
papunta sa dulo. So, yung tayo is sa dulo muna tayo magsimula. Tapos, so, ito. Ayan. So, nakikita nyo parang nabubura yung white. So, wala kasi akong cursor na parang mouse para mas mabilis yung pagbubura natin. So, pagka napindot nyo yung malayo na so, mag-undo-undo lang kayo. So, ayan. So, dapat mag-start kayo sa dulo kung out animation yung gagamitin nyo. Mamaya papakita ko yung mga effect nun. So, ayan. Nabura nyo na yung isang 2. So, ito is tiyagaan. Diba, pag may tiyaga, may nilaga. So, tiyagain nyo lang yung kakapindot-pindot nyo. Dahil wala tayong mouse. Kasi maganda naman yung outcome nito. So, nakatabingi ako, pasensya na kasi tinitignan ko yung na yun ang mga nabubura ko. Kasi natatakpan ng daliri ko yung pag nakaganyan. So, kailangan ko silipin sa gilid. Ayan. So, dapat walang matitirang puti na font or font color nung text nyo. So, malapit na tayo matapos. Nasa V na tayo. Sa V na word na tayo. Sorry, it's DJ. So, yung pagbubura ko is parang according sa dulo to umpisa. Yan, letter H na tayo. Konti na lang. So, ayan. Nakita nyo, burado na. Wala na kayo nakikita kahit anong letters or words. So, pinutin nyo. Dahil ayaw niya. I-okay nyo na muna. Tapos, ayan. So, may parang broken line. Pero wala kayo nakikita kahit ano. So, yung sabi ko sa inyo na pwede ko yung in animation, ganito. Draw by stroke.
So, ganyan siya. Yung straw kasi, nanggaling kayo sa dulo, pauna. Kaya, ganyan yung magiging effect niya. So, draw in order. So, ganyan din siya. Yun. Tapos, syempre yung fade mo, wala lang siya. So, yan. Tapos, inan lang natin. Yung out animation naman, erase by stroke. Ayan. Tapos, erase in order. So, yan. So, ito ang pipiliin natin. Erase in order. Yan. Tapos, wait lang. Sobrang, diba? Sorry. Sobrang tagal bago mag-effect yung animation natin. So, kailangan natin siyang paikliin. So, i-cut natin siya. Ayan. Para mas mabilis yung effect ng animation. Ayan. Diba? So, pasukan natin ng sound effect na para nagsusulat na pen. Para mas makatotohanan yung autograph. So, hanapin lang natin yung pen dito. Ayan. Pencil. Ano itong pencil na tayo siya? Circling. Ayan. Ito na piliin natin. Yung 3 seconds lang. So, tingnan natin kung sasakto yung nagsusulat na effect dun sa kasi pwede pa nating i-edit. So, hindi sakto, nagsusulat na siya pero wala pa tayo nakikita, 'di ba? So, isakto lang natin. Wait lang. Ayan. So, dyan ko ilalagay. Dito sa red na to, natin ilalagay. Yung, ilong press nyo lang yung sound effect. Ayan. Tingnan natin kung i-effect siya. Ayan. So, tapos na siya magsulat. So, dapat tapos na din magsulat yung pen natin. So, i-cut din natin yung pen natin. Ayan. So, tingnan natin yung diba? Ganda. So, tanggalin natin din yung sorry. Itanggalin natin yung background natin na sobra. Ito na lang. Yung letter muna. Para see? So, ayan. Meron na kayong autograph na handwriting sa video nyo. So, ayan. So, dyan nagtatapos yung ating handwriting tutorial ng text. So, sa next vlog ko, ibang editing naman yung gagawin natin. So, labas muna tayo dito sa ating editor. So, yun na mga katropa, lumabas na tayo sa editor natin sa KineMaster. So, sana may natutunan kayo sa bago kong tutorial. Tapos, bago matapos tong vlog na to, may nagpapa-shoutout na naman. Dalawa sa mga katropa pips natin yung nagpapa-shoutout. So, ito yung una. Ito siya. So, siya ay si Mariela. Ayan. Anong sasabihin ko siya? Ayan, siya. So, yan siya. Bahala na kayo. Yan, naghahanap yan ng jowa. So, comment down below kung sino gustong maging jowa niya. So, ito naman yung isa. So, ayan. Yan naman ay si Shaira. Ayan. Si Shaira Minogue. Joke lang. Naghahanap din yan ng jowa. Ayan. So, yung mga gustong jowain tong dalawang tropa pips ko. So, comment down below. Ayan. For sale. Joke lang.
Yan, gusto lang nilang magpa-shoutout. Yan, so, sana nalagayahan kayo sa pag-shoutout ko. So, yan, pampasaya lang. So, yan yung dalawa natin mga katropa pips. So, kung sino pang may gusto magpa-shoutout next time, comment din kayo. Yan, gawin natin shoutout tong vlog natin. So, yun lang mga katropa. Enjoy life because life is short. Gawin nyo yung mga bagay na ikakasaya nyo kasi maikli lang ang buhay. Hindi mo alam kung ano mangyayari sa inyo bukas. So, yun lang. Comment kayo. May napala kayo sa panonood sa vlog ko or kung may suggestion pa kayo or kung ano man na gusto nyo sabihin, comment lang kayo. Tapos, click nyo yung like button kung nagustuhan nyo yung vlog ko. Then, subscribe. Click nyo yung bell button para ma-notify kayo sa next vlog ko. Bye! Thank you!